with this, better. Wow! This is what we have. Kailangan natin to execute something. Or case, kunwari nga sa platform, kunwari lang yun talaga siya. Tapos ibubulong. Kailangan natin maglatag din siguro ng something. Garbage bag, dulo, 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 ang makakagawa nun yung skirt ni Alexa. Pero ang catch naman dyan, paano natin yung keep open at makuha hindi na pwede itong gano'n. So if ever please, magkagulang dulo 1, 2, 3, 4 nakahawak ng metali siguro. Tapos, iuusog lang pa ganito. Hindi na siya aangat sa tubig siguro. Ihihila pa ganyan lang. Why? Sure? No, you were thinking kasi ganito lang na-open siya. So, itutumba. So, itutumba yung blocks, di ba? Kasi what if hindi nakalutang yung blocks? What if nasa nila? Parang nasa buo. Nangyari ganyan. Nangyari, tapos, oh. So, ito yung block, nangyari, diba? May tali dito. May tali dito. May tali dito. Nandun ko sa kabilang side ng pool. Nandiyan ka sa gitna ng pool. Kabilang side. Toto ka ba? Guys, tinan nyo. May magtutumba. So, pag tinumba, pwede yung crew niya. Puno mo lahat! Tapos, drag, ganyan. Igadaling sa atin. Ayun, sinisip ko yung pool sa kayo. Oh, what's happening?